Kami satu film mo. Halo, kami sini Ramanda Isori Toriandagi Ramanda dengan si Ibu Mereka buat mengawasi Isori Buhaya kami komen sini akan sini saya Soho isi Sakiramba Agi Yamba Alam saat ini yang terhajaraba kemudian isi yang mereka ngatur dengan ada mulai sendiri. Thank you. Ada jadi.
Thank you. Akan konflik na ba? Ano? Pwede, kasi naharaga din, kitang hiyeng ba siya, dapat na parang waraga, ako'y din siya natataw sige, matang na sili, ay ino si Jarba, ino pa, soba lagi, saya malitan kami na si, aduh ako'y, lusa na pag-isang na parang sige, hiyeng na yan naman nila, soba kayo na aroboy sige, maram din, ako'y si lambi siya ba namin eh, ano si diba matang na ako'y siya sa mayate. Adagi, mayam siya na nung sige na ako'y Loh na pag dinusili ito, nabi na dinusili ba yung na ako'y suteng-teng kumamda din. Soba ang tanig sa dira, resideri. Sige, soba ko gusto. Soba. Apa? Singer mang naman yan eh. Soba mang. Soba.